kasinag, tingnan mga kasinag si Pitoy oh. Hey! Mga kasinag, good morning. Isang pagpaalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag, kahit makulimlim ang panahon. Ngayon pala mga kasinag, mapunta kami sa Barangay Bubuan. Kasi nga mga kasinag, ngayon ang counting nung Miss Shining Star ng Bubuan Elementary School. Kasali kasi doon yung anak namin panganay. Ayan mga kasinag, update ko kayo may titingnan natin kung sino yung mananalo. Sana manalo si Kulin. Ito yan mga kasinag, yung ganito. Nalimutan ko kayo mga kasinag, sana iblinag ko pala ito. Baka sakali may nagbigay sa inyo kahit pa piso-piso, di ba? Malaking tulong sana. Pero huli na mga kasinag eh. Kaya punta na kami. Oh, may ipis. Ba't may ipis sa loob ng box? Iba ano? Ba't may ipis dito? Ano? Kaya bahay ng ipis. Puto na sa gulong. Hayain na. Anong oras na be? 7 ano? Anong aning 7? Ano? Dito tayo dadaan mga kasinag, gawa ng nasira yung tulay dun sa ano. Ayun, sa kabila dyan. Doon naman kaya sa bagong daanan, dun sa taas. Madulas. Dito tayo dadaan. Tabing dagat, yun lang. Okay lang yan. Hugasan na lang. Hugas na lang, hugas. May tinula. Yun. Balis, dali, dalihan mo. Abutan ka namin. Wadaya, lumipad. Sinag, dito na tayo sa Barangay Bubuan. Punta tayo sa school. Alamin natin. Tarantay natin mga kasinag. Baka magdatingan ng mga picture mamaya. Tarantay natin. Update ko lang kay mamaya. Nandito na kami sa school mga kasinag. Mag-uumpisa na ang bilangan. Malalaman natin maya mga kasinag. Nasa loob na rin sila. Lahat ng mga kasali. Tapos lahat ng mga teacher sa loob na. Mga kasinag, good morning. Kung matatandaan nyo nung nakaraan, yung pinakita ko sa inyo na yung Miss and Mr. Ano yan? Miss and Mr. Shining Star. Ngayon na mga kasinag ang coronation. Doon sa babae kasi ang nanalo yung anak ko, panganay. Tapos yung anak ni Kuya Barok. Ayan. Ito na si Kulin mga kasinag. Ayan. Inaayusan na. Ano pala nito? Nag-make up na to? Maxi. Shoutout pala sa kanya. Max na. Max. Tapos ito naman yung gown ni Kulin. Yung suotin ni Kulin mamaya mga kasinag dito. Mamaya, update ko lang kay mamaya mga kasinag ha. Ipakita ko sa inyo. Mga kasinag, si Pitoy pala, sumama doon sa mga bata. Oh, ito si Pitoy oh. Ay. Ayos ka ng layas, sumasama ka rin ha. Manonood din siguro mga kasinag si Pitoy. Kaya sumama doon sa mga bata. Kain ka muna. Magtinapay ka muna. Magugutom ito si Pitoy mga kasinag. Ikaw na sumama kayo dito sa Bubuan. Certificate.
kasinag, tingnan mga kasinag si Pitoy oh. Hey! Baba! Hey! Malasag na Pitoy ito mga kasinag. Sumama talaga. Ayan mga kasinag, natapos na. Ngayon mga kasinag, nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng nagtulong. Laking tulong ng nagawa niyo mga kasinag para sa eskwelahan. Thank you so much talaga mga kasinag. Hanggang dito lang. Maraming salamat po. Bye-bye.